what is up guys? Welcome na naman sa panibagong vlog. For today's video guys, nandito tayo sa may Basista, Pangasinan upang makiselebrate ang 63rd founding anniversary at Mayor's Cup Victory Party. Congrats pala sa mga nanalo. So kasama tayo manood ng bandang QC. Let's go! Guys, shoutout sa mga SK ng mga barangay Nalaran Basista. Ayun, shout out. Yeah. Okay. Kayo. Let's go. So guys, mga PBA players. Ayun, kasama si Drew. Kasama natin yung mga PBA players. Ayun, kasama natin si Basista Athletes. Yeah. Yun, si Mayor Leo. Okay, but ladies and gentlemen, para po magkaroon ng... Thank you so much para dito para next line, Biang Barangay Marinco. Good evening and of course, welcome po sa vlog ni Kuya Den Vlogs. Ayan, ako ang kanyang assistant for tonight. So, dito tayo sa 63rd founding anniversary. At the same time, may yung victory party at awarding ng mga nanalo at mga nag-participate sa ating 2024 Mayor's Cup Tournament. So, andito sila yung ating mga andyan lahat yung mga 13 teams na nag-participate at of course, andito yung nag-aantay nilang mga award, mga naglalakihang mga trophy guys. So, yan. And of course, nandito din po yung ating mga PBA players. Nakaupo po sila doon. So, nakaupo sila doon guys at talaga naman na ginawa nila yung effort para makapunta po sila dito sa ating awarding. Kuya Dens. So Kuya Dens, naghahanap siya ng makakain kasi hindi pa siya nag-dinner. Ako dyan. Kailan si Mayor? Kailan mo lang? Pero hopefully mamaya mas datingan at sana tumigan na po ang ulan na ito. Itong ulang hawakan, alam mo ng bagyong ending. Pero Boss, pahingin naman ang pabakas. Ay, hindi malapit. Papabakas tayo sa kapis mga idol. Boss Pabinik in the house. Yeah. Dali. Next naman, yun, Christian Valdez, sila yung may-ari ng ENE
Production dito sa Basista. Sa mga gusto mong mag-invite ng mga banda, kontakin nyo sila, E&E Production. Let's go. Time na usi ah. Ay Congressman ng Segundo Distrito, we have Honorable Mark O. Kumangko. Bigyan po niya sila ng masikapong palakpakan. Our guest of honor and speaker, Congressman Honorable Mark O. Kumangko. Let us give them a resounding applause. Sa aming grupo na sana pagbigyan nyo kami ng tsansa ipakita sa inyo ang magagawa ng aming maganda at bagong samahan dito sa bayan ng Okay, so ito na yung vocals na Happy Face, si Robin. Busy mo nga.
So yun guys, nag-enjoy yung mga taga-Batista. Oh. Yan. Dito pa rin QC. Sabi mag-alas 12 na. Ayan o. Kasama man si Christian. Daw.